Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ako ay nandito muli at ako ay magluluto. Tamang-tama po ito ngayong padating na Christmas at padating na New Year. Kahit pang birthday man po o kahit anumang okasyon, pwede po ito. At the same time ay pwede nyo rin itong gawing negosyo. Sa mga nagtatrabaho po dyan, pwede nyo po itong gawing sideline dahil bare months na. Kailangan po natin ng dagdag income. At ang lulutuin natin ay ang creamy maha blanca. Pero lalagyan natin siya ng kaunting twist at ang lulutuin natin ay fruity maha blanca. Pero bago po ang lahat, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin ang aking YouTube channel, ang Tipid Tips sa Iba Pa. Madami po kayong makikita pang video doon na negosyo kahit nasa bahay lang, magkakaroon kayo ng idea. Kaya kung hindi ka pa nakaka-subscribe, pindutin mo na yan at pindutin mo na din yung bell upang ma-notify ka sa mga susunod ko muna video para updated ka. At pwede kang mag-like at i-share mo na din upang makatulong ka sa mga ka-friends mo, sa mga kananay mo, sa mga kabeshi mo, sa mga kamamshi mo, para magkaroon po sila ng idea na magnegosyo kahit nasa bahay lang sa mga nagtatrabaho. Sa maliit na puhunan ay makakapag-umpisa na sila. Kaya kung interesado ka sa video ito, samahan mo ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Sangkap ng ating fruity maha blanca, 2 cup ng gata, unang piga, 3 cup ng pangalawang gata, at ang ating fruit cocktail, 432 gram, ang ating cornstarch, 200 gram, 1/2 cup of sugar, 1 lata ng cream corn, 1 condense, 1 evap, at syempre ang ating added cheese, pantoppings natin sa ibabaw. Kaya tara na, umpisahan na natin. Okay, ngayon tayo ay mag-uumpisa na. Paghahalu-haluin na natin. Ang ating pangalawang gata. Ating cream corn. Ito pwedeng kalahati lang ang gamitin natin sa 200 gram na cornstarch. Kaya lang ilalahat na natin para mas masarap. Kung gusto nyo po na mas maraming timpla, gagawin yung 400 gram. Yan, sakto na po itong 1 lata. Pero ako ilalahat ko na. Para mas malasa. Mas malasa kung cream corn ang gamitin kumpara dun sa dun sa whole corn. Mas okay sa akin yung cream corn para mas malasa siya. Lahat po isasama na natin ang lahok. Pero lang po dun sa cornstarch at yung atin pong fruit cocktail, sa huli na din po natin ilalagay kasabay po ng cornstarch. Pagkatapos nito ay titikman natin. Matamis din. Kaya lang, idagdag natin yung ating 1/2 cup na sugar. Ito, depende na po sa inyong panlasa kung gusto nyo pa magdagdag. Pero itong sukat na to, okay na sa akin. Hindi ganun matabang, hindi ganun katamis. Sakto lang. Okay. Buhayin na natin ang apoy. Balik tayo mamaya pag bumubulak na siya, pag kumukulo na.
Habang iniintay natin bumulak yung ating sinalang, tunawin natin yung ating cornstarch sa 1 cup na tubig. Okay, ngayon guys ay bumubulak na. Ilagay na natin yung ating fruit cocktail. Creamy maha blanca. Ha? Fruity maha blanca. Wow! Masarap yan. Yeah? Wow! Ang sabaw ah. Parang sabaw. Parang sabaw na milk. Oo. Sabaw na milk talaga to. Sabaw na milk. Yan, ang bango. Gatas na gatas. Okay, ngayon guys, siya ay kulong-kulo na. Kaya ilagay na natin yung ating cornstarch. Pag nailagay na natin to, huwag natin nang titigilan ng halo. Yan, unti-unti lang muna. Tapos, hinaan natin ng apoy. Mga 7 to 10 minutes, maluluto na to. Huwag nyo lang po siyang titigilan ng halo. Okay, ngayon guys ay naka 8 minutes na tayo. Pwede na to. O kaya naman kung gusto nyo malaman kung luto na ang inyong maha blanca, magpatak po kayo ng kaunti sa tubig. Pag hindi po siya naghiwa-hiwalay, luto na po siya. Okay, hanguin na natin. Naka-ready na yung ating mga lagayan. Okay, ngayon guys, naka-ready na. Mabilisan lang po ito. Wow! Init ma? Yan, okay ngayon guys ay lalagyan lang natin to lahat at ako ay muli magbabalik kasi dapat mabilis to kasi baka tumigas siya dito sa kaldero natin. Yan, okay ngayon guys ay nailagay ko na siya lahat at ngayon ay maglalagay naman tayo ng toppings. Kung type nyo pong maglagay ng fruit cocktail pa, pwede po yun. Para mas mano po yun. Ito po, kaniyadiyet po siya. Christmas po, pwede kayo magpa-order. Okay, ngayon ako po ay nagbabalik muli at ako ay tapos na sa aking mga pagbabalot. Ayan, nakapagpalamig na din po tayo. Ito po yung aking ginawa. Meron po akong ginawang maliliit. Ginawa ko po ito para magkaroon kayo ng konting idea. Ilalagay nyo lang po ito sa plastic, yung plastic linaw. Pwede nyo po siyang i-alok sa kantin. Pwede nyo ibigay sa kanya na 10, tapos bahala na po sila magdagdag. Hindi naman po kayo mapapahiya sa lasa dun sa ating mga measurement na ginamit, yung takad, at talaga pong masarap yung ating fruity maha blanca. Pwede nyo po siyang ibenta ng 10 pesos to 15 pesos. Pag natikman nyo po, masarap po talaga siya. Tapos, meron din tayong ginawa sa lalagyan. Bali, 3 klaseng lalagyan yung ating ginamit para mapakita ko po sa inyo yung iba't ibang pwede nyong paglagyan. Ito medyo malaki po. Ang ating presyo ng ating lalagyan itong medyo malaki ay 5 piso. Yan po. Yan. Tapos nilagyan ko na din siya ng sticker. Baligtad. Okay. Yan, yan.
Yan, okay na? Yan. 5 piso po yung lalagyan puhunan natin dito. Tapos, syempre, meron tayong maliit, cute na cute. Hindi man siya ganun kaliit lang. Ang lalagyan po dito ay 4 pesos po ang presyo. Ayan, magkasunod po yan eh. Yan. At ito po yung isang klase ng ating lalagyan. Ito po matibay to. Yan. Pang microwave. Yan, 8 pesos ang puhunan yata dito sa lalagyan na to. Pero matibay po yung lalagyan niya kasi pwede niyong pagbalutan. Yan. Tayo ay naka-4 na gawa dito. Kung ititinda nyo to, dapat meron kayong takalan, yung meron kayong gramuhan para dun sa dami ng inyong mahal. Para pantay-pantay yung dami. Ito kasing sa akin, hindi ko na siya ginaramo kasi kami lang naman ang kakain ngayon ito. Oh, ayan. Merong madami, merong konti, pero lahat to halos puno ang lalagyan. So, ito po yung aking ginawa. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Naka 20 pieces po ako nito maliliit. Tapos, meron po akong ito, 4 na malalaki. Bali, ang ating pong puhunan, isa-isahin ko po sa inyo. Ang ating cornstarch ay 22. Ang fruit cocktail ay 55. Ang evap ay 26. Condensed 35. Yung Del Monte cream corn 37. Ang asukal 5 piso. Ang ating cheese 20 pesos kasi hindi naman natin siya naubos. Konti lang nabawas. At ang ating gata ay 25 pesos. Ang total ay 225. Kung ibebenta natin to ng 10 piso, makakabenta tayo dito ng 200 pesos dito. Tapos ito, ibenta na lang natin ng 50 pesos, 50 to 60. Pero tosin na lang natin sa 50 pesos. Makakabenta tayo dito ng 200. Bali, ang total lahat ng mapapagbilhan natin ay 400 pesos. Tapos, ang ating puhunan ay 225. So, guys, tutubo talaga po kayo dito sa Fruity Maha Blanca. Kung gusto nyo po ng mas marami po yung inyong gagawin, doblehin nyo lang po yung takal, yung ating ginawa kanina sa 200 gram na cornstarch. Ang equivalent po ng sa cup ay 2 cups. Okay po? Kung gusto nyo po ng mas marami, doblehin nyo lang po yung mga takal natin kanina. At sigurado pong ang inyong Fruity Maha Blanca ay talagang creamy na creamy kasi masarap po talaga siya. Hindi ganun katamis at hindi ganun katabang. Saktong-sakto lang po. Okay, ngayon guys, ay titikim ako ng isa. Hindi na ako makapag-intay, pero nakatikim naman ako kanina. Masarap talaga. Ang sarap niya. Kaya guys, kung gusto nyo talaga ng creamy na Maha Blanca, Fruity Maha Blanca, sundan nyo lang po yung ating mga ginawa kanina, yung ating mga sukat, at talagang ma-achieve nyo yung masarap na Fruity Maha Blanca. Masarap po talaga siya. Kung ayaw nyo naman po ng may fruit cocktail, ganun lang din po ang procedure na gagawin nyo. Masarap. Hindi ganun katamis, hindi ganun matabang, saktong-sakto lang. Pwedeng-pwede ngayong Christmas, New Year, birthday, celebration, panregalo, pwedeng-pwede po. May re-recommend ako po sa inyo, talaga to masarap. Pero bago po ang lahat, inaanyayahan ko po kayo na bisitahin ng aking channel, ang Tipid Tips at iba pa. Madami pa po kayong video doon na makikita at magkakaroon kayo ng idea ng negosyo. Pwede kayo mag-umpisa kahit nasa bahay lang. Kaya kung hindi ka pa nakaka-subscribe, pindutin nyo na yan. Pindutin nyo na din yung bell upang ma-notify kayo sa mga susunod kong mga video. At pa-like at pa-share upang yung inyong mga kananay, kamamshi, mga ka-friends ay magkaroon po sila ng idea kung paano nga ba sila mag-uumpisa. Kaya hanggang dito na lang po. Marami pong salamat sa aking mga taga-subaybay. At sana po kayo ay madagdagan. Yung aking 10 taga-subaybay ay madagdagan po. At marami pong salamat sa lahat ng mga nanonood. Sana po ako'y nakakatulong sa inyo. At
Comment lang po kayo dito sa baba kung meron po kayong katanungan at sasagutin ko po kayo. Kaya papaalam po ako at sa masusunod pong muli sa aking next video. Marami pong salamat. Bye-bye!